Kasama namin. Hi ka naman yung kasama, hi. Ayan, si Talia. Talia. Ito naman, yung mga apo ko. Ikaw, ano pangalan mo? Ikaw, ano pangalan? Gay ka naman, okay. Ayan, pangalan mo? Shane po. Shane. Shane? Ayan, ikaw, ano? CJ. AJ? CJ po. CJ? Ayan. Kaya, pag uwi namin, napasasakay na kami, naantay lang namin yung isa. Wala pa, di pa dumarating. Ang aking anak, nasa trabaho pa. Okay, Ops, magandang hapon sa inyo lahat. Panibagong vlog tayo. Sa Kapa North ay pupunta ng Bicol ngayon. Kasama ang kanyang misis at apo at isang anak para magbakasyon. Okay, antayin nyo lang ang aming pagdating sa Bicol. Tayo na! Okay guys, ito yung aming dala papuntang Bicol. Ito, makikita ko po sa inyo ang aming dadali pampasalubong sa Bicol. Ayan. Ito, mayroong biskwit, baon namin. Ito naman, mga damit. Ito, alam ko, hotdog. O, styrofoam to, mayroong ulam dyan. Pasalubong doon, hotdog. Galing travel, yung hotdog na yan. Ito naman, ibibigay kong sisiw. Ayan. Sisiw yan, dalawang babae, isang lalaki na manok para paramihin. Kaya doon sa aking mga kamag-anak or kumpare. Nakatayo isa. Kasama namin. Hi ka naman yung kasama, hi. Ayan, si Talia. Talia. Ito naman yung mga apo ko. Ikaw, ano pangalan mo? Ikaw, ano pangalan? Gay ka naman, okay. Ayan, pangalan mo? Shane po. Shane. Shane? Ayan, ikaw, ano? CJ po. AJ? CJ po. CJ? Ayan, kasama namin sa Bicol to. Anak to ng aking manugang. Ayan. O, tingnan natin ha, ng maayos. Para mamaya, pag uwi namin, napasasakay na kami, naantay lang namin yung isa. Wala pa, di pa dumarating. Ang aking anak, nasa trabaho pa. Ayan guys, bibiyahe na kami, nandito na kami sa... Yung sinasabi niyong animal na hindi naman sa animal. Wala na pala doon tayo. Madali mo lang kami doon sa... Ay, sarap. Doon lang, ay, sama-sama naman yan doon sa may... Oo. Kung papuntang Bicol, basta ano. Baka papuntang Batangas naman yun. Pag bukas o sunod, yung lalagay mo, siguraduhin mo kasi yung ibang driver masungit eh. Kung nakalagay yan, doon ka dadaan. Wala kasi ang sabi, sa may Alimol. O, di Alimol lang. Yan, anak ko na. Hindi naman yan nilagay Alimol. Oo. Ang nakalagay dito, Manhattan. Natang. Manhattan kasi, yan yung mga hotel eh. Yan, ito na kami. Sa mga driver. Shout out. Guys, habang nag-aabang o nag-aantay, makakuha ng ticket, dito kami sa terminal ng Villa Plaza. Ano yan? Villa Plaza pala yan. Yan guys, ito yan sa tapat ng Alimol or Farmers Cubao, tapat po sa kabila. Anong EDSA? Ito yung aming sasakyan. Wala pa yung aming sasakyan. Wala pa rin kaming ticket. Guys, nagkakantingan na. Parang pila. Nagaling Gaspi susunod.
nag-aabang pasahero, nag-aabang ng sasakyan. Ito pang alas 6 to, alis na to. Time check tayo, alas 6 in punto. Sarado. Ay, humaba ang pila, oh. Humaba ang pila. Dahil ang nasa unahan ay marami siyang kinukuhang ticket, 11. Ayan. Ayan guys. Marami, oh. Hello guys, dito na po kami sa bus. Naantay na para umalis, di ba no anak? Ayan, hello ka muna sa vlog ko. Hello. Hi Kaos. Iyang, hi ka muna. Malapit na tayo sa Bicol, pero palis pa lang, palis. Sumula mo na sa paano tayo. Wow. Ay. Ito pala, ito ngayon nakasakay ng bus na may CR. Ayan. Lain mo kanina, naghanda pa ako ng barya para pag naihi ka, hindi ka na magkakagirap pa ng barya. Meron akong nakaabang sa bag ko. Pala may CR na ito. Yan. Yan po. Yan. Medyo kukunti pa lang kami. Ayan si Sir. Ayan si Sir. Ayan po yung ticket namin. Ayan. Ricardo Raganit. Ako po yung nag-aw ng manok. Ayan. 700 ang bayad ng manok. Okay. Pero paramihin naman natin yan. Ayan. Yung aming ticket. Ayan. Ang ticket namin. Ayan po. Ito po kaming uuwi ng Bicol para maligo lang. Uminom muna kayo ng gamot, baka sumuka. Ikaw Tiyang, uminom ka na ba Tiyang? Si Mamay mo uminom na? Yan. Yan. Nagkanda na, malapit na kaming umalis ngayon. Okay, ang time po natin, time check po tayo, alas 7:15 na po, 7:15. Nag-aantay pa na konti, pasahero sa wala. Doon ako tutulog mamaya sa dulo, ayun oh, pag wala. Sabi ko na nga, ay masarap sumakay pag ano eh. Ayan guys. Kasi kaso inom na sila ng gamot, mga bata. Ayan. Maluwag. Yan, tigil-isa lang po kayo dyan para ano. Ito po. Ikaw to baywang kagaling. Ayun, tinatanong ko lang para po. Diba? May share naman po ito. Lima transfer. Lima transfer, lima. Ayan, kainom time tayo ngayon. Time check po tayo.
quarter to 11. Umalis tayo ng Cubao, 7:30, ano? Ayan. Dito tayo sa Lucena. Alam ko, Lucena City tayo. Lucena City, kainan na. Bro, kain tayo? Tara. Ha? Ha? Aray, sakit ang paa ko. Oh, sakit ang paa ko. Nasugat ako. Okay, guys, dito tayo ngayon sa Lucena. Lucena City ito, ano? Lucena. Ah, Lucena. Quezon, Lucena City. Ang anang kainan time. Anong kain natin? Yan. Ayan, oh. Ano? Sila yung sinakain? Ha? Ano pa tayo? May video ko yun. Sakit ang pa ako, hindi makalakad tuloy yun. Hindi mo kasi ginagalaw-galaw. Hindi na ito ng ano, nung... Kaya nga, hindi mo kasi ginagalaw. Tingnan tayo. Tingin tayo kung anong magandang ulam. Yes, ano? Yan, ang ulam. Sabaw. Ano order mo? Noodles ko. Kayo kumain na. Lalata ka. Ha? Oh? Ang... Ito may sabaw pa rito, oh. Oh, sarap. Ikaw, gutom na gutom, oh. Oh, sayang. Yan, oh, sayang yan. Ito yung sinakyan naming bus, oh. Number 10. Number 10 ba yan? Ayan, number 10. Sinakyan namin. Okay, tapos na silang kumain. Lalo-lalo si Tiyang. Si Tiyang. Nung alam ko lang Tiyang na may mamasahe, may pasa, ano ka na? May bayad ka na sa bus. Di natin sinama. Iwan pa sana. Oo. Inipilit ka pa namin sumama. Yung pala. Wow. Malaking bata ka lang kasi. Ilan taon ka na ka? Magwawalo? Ano? Magsisiyam ka na? Oh? Eh, 3 feet lang yung ano eh. Ayan. Ayan. Ang tangkad kasi ng apo ko, nagmana kay lolo eh. Oh. Patulog kayo kasi pagdating natin doon, maliligo tayo kaagad. Punta tayo sa dagat. Hindi na ako matutulog. Hindi ka natulog. Sunog-sunog ka na naman. Ah, Oo ba? oh, taho. Yan, tataho tayo. Itingin tayo ng tao dito sa Bicol. Anong lasa? Kayang taho kayang? Tao nga, mainit. Ano ito? Mainit pa po, tao. Eh, isa lang. Lahat lang kami namin. Siya na lang? Oh, hati lang kami. Isa lang. Siya na lang. Kuya, siya na lang. Ayan, shout out kay Kuya. Ayan, oh. Bilis, magkaroon ng tao. Ayan yung... Ito yung bus na sakyan namin kanina. Balikas pa kayo? Oo.
Ilan? Ayan! Ayaw! Kain muna tayo ng tao. Dapat nga kung ano pa lang tayo, maagang doon, nandito pa lang tayo. Yung karga, pinadala na natin, hindi so naglakad na lang tayo. Wala nyo. Karawis. Ay no, dagdag mo dun oh. Wala, tapos. Sayang. Yan ka, oh. Ito yung ating bus. Diyan muna. Okay, malapit na kami makarating. Sa Paco na po ito. Kunting kimbot na lang. Ayan na po. Kunting kimbot na lang. Bababa na kami. Ito na kami ngayon. Oh, baka may maiwang dala. Ayos nyo. Aliyah, gising ka na. So, sa pag-gising, lalo mangingitig na naman yan. Okay. Tapos, ano po kami? Pababa na. Pababa na po. Pababa na. Oh. Punta sa palengke pa tayo ah. Ayan. Ayan na. Dito, sariwa-sariwa pa dagat, maalat na maalat. Oo, sa amin, nako, hindi na maalat eh. Sa dami kasi ng ano eh, hindi gagawang patis, sa dami ng naliligo roon. Andyan niya sa Tisuy, tricycle dyan. Kaya yung malaglag ka dyan, pagbaba ko. Okay, shoutout kay Kuya. Shoutout sa mga kuya. Maraming salamat. Nakarating tayo ng Patiwasay. Ayos lang ang biyahe. Hindi nakakatakot. Kahit mabagal, basta safe tayo, ano? Okay. Si Tisoy. Ano? Okay, tingnan natin yung ano. Mas Tisuy? Si Tisoy na saan? Kaya mga gamit yan. Injury ako eh. Ito. Oo. Ito sa'yo. Buhay naman yung mga manok mo. Why? Na-injury pa ako. Nakapalo ako ng manok. Kailan? Sa tuhod, kahapon pagkuha ko ng ano. Ang haba ng 2 tayo na pumasok sa pako. Ayan. Okay. Ha? Ilang piraso? 3? Puro lalaki? Hindi, 2 babae sa lalaki. Yun, atin lahat yan. Bali, anim yan. At atin lahat yan. Buhay pala, buhay. Magkadala na ako ng manok dito. Nabubuhay pala. Ayan o. Pinababa na ang aming kargas. Tayo. Sir, maraming salamat ha. Pagbalik namin, dyan na kami sasakay ulit. Saan bang ano yan, sir? Ang kuhaan ng ticket nyo? Ito po, sa tapat mo po. Ito lang. Okay, sige. Okay, sige, salamat. Magandang ano, serbisyo. Thank you. Yan po, ang Piña Fransa. Maganda-ganda ang kailang serbisyo sa kailang customer or pasaheros. Okay, Tisoy, kamusta Tisoy? Kasi ano, hindi tayo kasya, sumakay kayo dun sa ano. O yung manok, Tisoy, kalimutin. Nakapalo ko, Tisoy. Okay, dito na kami ngayon sa Santo Domingo. Paco, Sorsogon. Yan, kita mo lugar dito. Pero ano, parang Maynila pa rin dito. Maya pagkapunta kami sa Santo Domingo, makikita namin yung ano, lugar.
oh. Ang ganda ng lugar, ano. Yan, ang ganda ng mga puno. Anong lugar to? Rawis. Rawis. Barangay Rawis po to. Yan. Barangay Rawis, ang layo, ano. Natin sa Barangay Rawis. Ayan, yung bundok. Ayan, tabing bundok kami. Ayan, ang high school ng Rawis. High school. Pagpasensyahan na po yung ano kasi di pa kami salot ng lugar na to. Nanonood nyo lang sa video to ha. Yan. Aliko po kami. Ang lapit na kayo makarating sa aming paruruunan. Ayan po, ganda ng lugar. Oh. Ayan, puro pili. Puro pili po yan, mga puno ng pili. Yung mga kahoy na yan, oh. Yan, oh. Talaga ito yung kabuhayan dito sa lugar na to, yung pili. Libre na kasada palay. May lisensya ka na, Tisoy? Student pa lang. Ang hirap makamuha lisensya ngayon. Wala pa buwa pa. Mahal. Oo, naabot ka tuloy ng mahal. Pero ngayon, ano na lang, mura na ngayon. Mura na? Oo. Bagay. Nagkuha ulit ako. Ah. Ito na yung ano, barangay Ilosario. Barangay Ilosario. Oh. Putol-putol tong vlog na to. Parang edit-edit. Diretso na to, pagkarating ko. I-upload ko kaagad. Wala akong upload, matagal na. Isang linggo na akong walang upload. Dahil nga namamalot ako. Yan. Sasawa tayo dito ng content sa lugar na to. Bahay ah. Magandang bahay oh. Ah. Yes. Na yung eskwelahan ng elemental ng Barangay Santo Domingo. Ayan. Ito yung asawa ko, nag-aral. Grade 1 hanggang grade 6. Ayan po. Malapit na po tayo makarating dito sa aking biyanan. Ay, may gasolina pala rito? Oo, may gasolina na pala. No, bilyaran no, kung gusto mo. Ayan. Ayan. Okay. Oh, meron pa rito meron ano. Ayan. Ito na simbahan. Okay. Yan. Yan na si Kuya. Up. Bagage. Wow, magandang tanghali sa inyong lahat. Nakarating din kami. Ito na yung kakasal, yung pinuntahan namin, oh. Ayan na si Rix. Ay, ano siya to? Si Rix Torres, oh. Ayan. Tumanidyo pa ako. Oo, ay, nasa iba. No, nakarating kayo, no? Bayad naman ka, ano daw? Oh. So, pira bayad dito. Kuya, di pira tabi, kuya.
Ayan.